pala si Franco. May benta akong Abra Mickey. Kung ayaw nyo, tapong ko to. Aray ko! Heto na nga, may natagpuan nga tayong napaka-authentic na legit na Mickey. Nagaling pa nga sila sa Abra. Mas pinalapit na nga nila sa atin. Pinagmamalaki nga ng Mickey ng Abra. Isa nga si Franco na nagsiserve nga ng masarap nga ng Mickey Abra. Perfect na perfect nga ito ngayong tag-ulan. Kung gusto nyo nga humigop ng mainit na sabaw na talagang magugustuhan nyo dahil sa murang halaga nga lang, magkakaroon na nga kayo ng ganito kasarap na Mickey. Tara mga boss, tikman nyo ang Abra Mickey. Pero hindi nyo na kailangan pumuntang Abra kasi meron kami sa Dagupan. Tama nga ang narinig nyo, ang Abra Mickey ay nasa Dagupan City na nga. Kung saan matatagpuan nga lang sila sa mismong barangay Pantal, sa likod nga lang ito ng PLDT. Ito nga yung kanilang mga price list. Post na nga lang para makita nyo nga. Sa murang edad pa nga lang ni Franco ay talagang sobrang sipag niya. Kaya hangang-hanga nga ako, sa murang edad pa nga lang niya ay marunong na nga siyang tumulong. Ganito kagwapo ang magsiserve sa inyo. Talagang mapapabili ka bukod nga sa masarap nga na ino-offer nga nila na Abra Mickey. Ang kanilang noodles nga mga kaagoy ay galing pa nga ito ng Abra. Hinahaluan nga nila dito ng chicharon baboy. Na legit talaga nga na baboy. At meron pa nga sila ditong nilalagay na masarap na ingredients na sasakto nga sa order nga natin na Abra Mickey. At sabayan pa nga natin lagyan ng itlog. Hindi lang isa kundi dalawang itlog nga ito mga kaagoy. At haluan nga nila dito ng sabaw na sarili nga nilang recipe na pinagmamalaki nga nila. Basta Abra Mickey nga mga kaagoy ay panalong panalo sa lahat ng Mickeyhan. Pagdating naman sa kanilang serving ay talagang umaapaw. Kaya tara, tikman na nga natin itong pinagmamalaki nga nila. Basta Mickey nga daw ng Abra ay sobrang sarap. Kaya sa unang kain nga natin dito mga kaagoy ay magbibigay nga tayo ng tamang prosyento para nga sa mga followers natin na sumusubaybay. At eto na nga, masasabi ko nga sa kanilang sabaw ay panalo. Pagdating sa kanilang noodles ay kakaiba talaga ang noodles sa Abra. At sa kanilang mga toppings na nilagay ay talagang sumakto nga dito sa Mickey Abra. Mga kaagoy, subukan nyo nga itong napaka-authentic at legit na Abra Mickey. Grabe, ang sarap mga kaagoy.